Hi mga chums! Welcome back to my YouTube channel. As you can see sa ating title, gagawa tayo ng peachy makeup look. So first, mag-cleanse muna tayo using Nivea MicellAir para malinis ang ating face, pati na rin ang ating neck. Next, maglagay tayo ng Hydration Toner by Celeteque. And patuyuin lang natin siya mga chums. Next is maglagay tayo ng Metholatum Lipbalm para maiwasang maging chop ang ating lips. Next is maglagay tayo ng Aloe Vera Gel by Nature Republic para ma-hydrate ang ating face. And spread lang natin evenly. Ayan yung excess ilagay natin sa ating neck. Next is maglagay tayo ng Maybelline Brow Definer sa ating kilay. Outline lang natin ang ating kilay and fill in lang yung mga gaps, mga chunks, and blend. Next is maglagay tayo ng sunscreen by Ra and Gowoori. And yung excess ilagay natin sa neck. Spread lang natin evenly sa face. And kung mapapansin nyo mga chums, yung finish niya is dewy look. Kung wala kayo nito, pwede na naman BB cream. For my blush, I'm using Bilena in the shade Dollface. And maglagay lang tayo sa ating cheeks. And i-blend ko lang siya using my fingertips. It's buildable and blendable and easy to use mga chums. And nasa sa inyo na yun kung gaano kakapal or gaano kadami yung ilalagay mo sa iyong cheeks. Lagyan natin sa nose para mukhang drunk blush. And for my lips, I'll be using Sace Lady in the shade 19. Tanggalin lang natin yung nilagyan natin ng lip balm kanina. And itong shade na to is parang burnt orange. Parang di pa ako kontento kaya maglalagay ako ng shade 21. That is dark blood red sa inner corner ng aking lips. And as you can see mga chums, nagmumukha na siyang red-orange. And isi-set ko lang ang aking face using this Johnson's baby powder. Here's the final look mga chums. I'll be putting all the products in my description box below for your reference. Kindly like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching and see you on my next vlog. Don't forget
to click that notification bell para ma-notify kayo sa aking next vlog. See you soon mga chums! Bye!